Limited ba ang budget mo pero gusto mo ng patok na negosyo? I-try mo ito. Sa konting puhunan lang, pwede ka na magnegosyo. Piso-piso, hotdog negosyo na tiyak magugustuhan ang lasa ng mga suki mo. Di kailangan ng malaking puhunan dito, kaya naman kung di ka pa nakasubscribe, ay mag-subscribe ka na para lagi kang may bagong recipe na pwede mo ibenta. Hello mga simpleng kusineras! Welcome back muli sa ating kitchen. Start na tayo! Gagamit lang ako dito ng 2 hanggang 3 piraso ng jumbo hotdog. Kahit anong brand ay pwede naman. Kailangan lang ay matigas at frozen talaga ang hotdog bago mo slice para mas maraming piraso ang magawa mo. Hiwain lang ng maninipis ang bawat hotdog. Sa isang piraso po ay nakakuha ako ng 32 pieces. O diba, sa isang piraso pa lang, pwede ng ulam ng buong pamilya mo. Matipid at talaga namang papasok sa budget mo. Kailangan lang ng konting imahinasyon para makagawa tayo ng kakaibang negosyo na madaling gawin at hindi naman mamamahalan ang mga bibili sa'yo. At once mahiwa na natin ang mga hotdogs, ay itabi muna ito at saka natin i-prepare ang ating mga gagamiting pampalasa. Para mas maging malasa at masarap ang hotdog, ay gagamit tayo ng Menu Magic Breading Mix. 3 flavors ang pwede mong pagpilian gamit ang Menu Magic. Merong breading mix na may red eggs, meron ding spicy kung gusto mo ng maanghang, at syempre ang gagamitin natin ay ang original flavor para sakto sa panlasa ng mga bata. Kahit alin sa mga nabanggit ko ay pwede niyong gamitin sa recipe na ito. Lagyan lang ng konting tubig ang breading mix. Ala na po kayong ihahalo na iba pang sangkap dito kasi lahat ng pampalasa at pampasarap ay nasa ating Menu Magic Breading Mix na. Kaya mas makakatipid kayo. Kailangan ay medyo malapot ang mixture para ma-coat ang mga hotdogs. Haluin lang ito ng mabuti at saka na natin ilagay yung mga nahiwa nating hotdog. At kailangan din natin na magpapakrispy sa hotdog kaya gagamit tayo ng breadcrumbs. Lang ng breading mixture ang hotdog at saka i-dredge sa breadcrumbs. Kung gusto mo ng cheesy ang lasa ng inyong magagawa ay haluan ito ng 1 tablespoon ng cheese powder. Kagaya po ng ginawa ko sa video, nilagyan ko ng 1 tablespoon ng cheese powder ang breadcrumbs ko. At haluin lang ito ng mabuti hanggang makuha ng ating breadcrumbs yung kulay ng ating cheese powder. Kalahati lang po pala ng breading mixture ang ginamit ko para sa 3 piraso ng hotdog. At once nabalot na natin ang mga hotdogs, ay ready na ito for frying.
Iprito lang sa medium heat, sandali lang po ito maluto kaya huwag niyong iiwanan. At kapag light golden brown na ang kulay, ay pwede na itong hanguin. Make sure na i-drain ng mabuti ang excess oil para mapanatili natin na crispy yung ating hotdog. At eto na, meron na tayong easy and affordable ulam o merienda na pwede din gawing pulutan. Gagamit lang ako ng ketchup at mayonnaise, pero kahit ala ng ketchup or mayo ay malasa pa din ito dahil sa breading mix na ginamit natin. Kung gusto nyo po itong gawing negosyo ay doblehin o triplehin nyo na lang ang ating recipe. At ilalagay ko rin po ang complete ingredients at costing sa description box. Masarap siya, crispy at lasang-lasa yung menu magic breading mix na ginamit natin. Ito po palang ating recipe ay pwede mo nang gawin ahead of time. Pwede kang mag-coat na ng ating mga hotdog at ilagay mo sa freezer at pwede mo siyang ibenta na ready for frying na. At sana ay magustuhan ninyo at magamit ninyong pangnegosyo ang ating piso-piso hotdog pangnegosyo recipe na siguradong di naman mabubutas ang bulsa ninyo. Happy cooking, be kind, be safe, and don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye!